Sarado, ibang wholesaler. Baka mapunta na tayo ng palengke nito. Sa market po tayo mahanap na ibang product. Nakikiusap ulit tayo. Ganun po lagi dahil wala tayong kapital, puhunan. Puro pakikipag-usap po, yung pasuot. Kasakali pagdating ng araw, kapag stock na tayo ng sarili nating product, baka may sumulpot na sponsor. Shout out sponsor. Kailangan po ng puhunan. Cut muna natin guys, stop over muna tayo sa base. Tingnan natin yung ibang product.